Hello! Hala, tinapos mo na agad? Gamitin mo. Sis Jen, gamitin mo muna yung ninja mo. Jen, gamitin mo muna yung ninja mo. Hello! Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Sa inyong lahat, one. Isa lang pala. Ayan, shout out, Sis Jen and Melon. Ano, gamitin mo muna yung ano, wag mo munang ipasok yan, me. Baka naligaw yung iba, hahaha, sabi niya. Ayan, shout out. Hi, Team Utog! Kumusta ka na, Team Utog? Ayan, kumusta, Team Utog? Ayan, may isang tuwad agad. Grabe siya. Ayan, talagang nakasubaybay ang ating tuwaders na isa. Gamitin ko ninja ko. Oh, gamitin mo yung ninja mo muna. Ayan, may GM, tamsak host, punguso-puso pala, sabi ni May GM. Ayan, salamat. Ayan, talagang nakasubaybay po ang ating team, ang tuwaders natin nag-iisa. Harang, sabi ng Pilipina. Hi, Blueberry, here na sis. Ayan, si Blueberry. Ayan, si Jen pala yan. Ayan, 4 million in the house. Hi, Team Utog. Hello, hello. Ay, gwapa, itamsak na din. Ayan, ante, kakaumpisa ko lang. Ayan, meron na yung nagtuwad. San ka pa? Talagang nakaabang sa atin, guys. Ayan, RGB 10 Vlog. Hello! Salamat sa iyong pagbisita. Harang, ayan. Ang haba ng harang daw. Hala, apay dayta. Team Utog, hahabusit. Si Ronald yan. Who's that? Who's that nagtuwad? I don't know. She's always there. Every time na may LS ako. Ano, may nagtutuwad. Ano, wala pang 1 minute yung LS ko. May nagtuwad na. San ka pa? Ayan, salamat. Pero okay lang. Ayan, nandyan. Aga ng tuwad niyan, Oh, auntie, wala pang 1 minute yung ang aking LS. Ano, andyan na siya. Nakaabang talaga. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Gusto niya mapatuwad. Nasa harang pa din, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan. Ayan, magdikit ako sa lahat ng ilapag dito. Sige, RG Vlog. Ayan, nilapag ni Nightbot ang bahay mo. Ayan, salamat. Unahan mo na silang lahat. Dikit mi back, kakabsat ako na na. O, diba? Wait lang, i-share ko lang tong aking live streaming.
Ayan. Sis, paano ba akyat gamit Ninja? Ganon, the same process lang sis. The same process. I-click mo lang ito, tapos i-type mo lang yung bahay mo doon. I-sabihin mo bahay mo doon yung SimplyGen. Ayan, Ronald, kumilang out na muna host. Inak makilanit ha. Stay safe. Sige, May. Salamat. Thank you. Ay, meron na pala tao sa baba. Ayan. Hello everything. Hello, everything. Nyata, may gumawa talaga yan ha, yung Team Utog. Si Ronald yan. Si Ronald pa yan? Oo, si Ronald ang Team Utog na Bakit yan. may Chinese yan? Ayan, shout out Ate Pilipina Country. Ayan. 6 million in the house. The same presence lang sis Jen, yung pag-akyat na gamit ang Ninja. The same lang. Tignan ko nga, ma-search ko na yung si RGB 10. May nag-echo. Ikaw po mo. Sana all, kahit hindi mag-premiere. Daming viewers pa rin. Ha? Ikaw. What? RGB 10, kabsat, hindi ko ma-search yung bahay mo talaga. Pagdikitin mo yung 10 at saka RGB 10, pagdikitin mo nga kung ano. Pwede. RG? What? To watching now? Tatlo lang. I-search ko yung aking channel. Ipag-graduate ko nga yung channel ko ng 3K. Talaga lang ha. Ay, hello. Oh, RGB 10 lang. Hi, James Jive. RGB 10, hindi pa ma-search yung bahay mo, kabsat. Asan ka na, sis Jen? 2 million. Sana all 2 million. James, 2 million that's in the right. house. Hello. In and out kasi ako, dikit ako sa iba, sabi niya. RGB 10, tawag dito? Magdidikitin mo nga yung bahay mo. May nag-echo. RGB 10, tawag dito? Magdidikitin mo nga yung bahay mo. Jen, i-mute mo yung isa, yung nasa YouTube. Hello, hello. Hello, Mike Tess. Hello. Hello. Ayan, 4 million. Kami ulit, guys. Ano pa rin sis? Ano pa rin yung ano niya? Under pa rin sa main account ko yung sa StreamYard, like SimplyGen, lumabas. Pero sa ibang Oo, okay lang yan. Oo, yes, okay lang. hala, Pliniplex na naman yan. Ano ba yan? Oh, diba? Flex Dalawa pa tayo. Tinapat sa malaking number. Ay, grabe yung nakaabang talaga yung tuwaders ko. Wala pang 1 minute. Nagtuwad na talaga. Grabe naman. Sino ba yan?
Kasi naka-notification ako sa kanya, kaya ganon. Talagang sadyang ganyan na ba yan? Patbahay kami kasi Kakaumpisa pa lang, tumuwad ka agad. Oo. Wala pa nga, hindi pa nga nag-shoutout may tuwad na agad. Saan ka pa? Yung gumawa ng Team Uttugin, akala ko si Vance, ano ba 'yun? Si Lance. Si Lance. Oo, si Ronald pala. Nagulat ako nan. 3 million. Huwag kang mag-flooded night boat, wala pang tao. Pinupuno mo na. Para naman may nagchat-chat dun sa live chat. Ay, nako. Hindi ko na ma... Naghatpat din si Dancing Diva. Sorry ba? Wala pang mga sarado sila dito, saka wala kaming hotpot dito. Siguro sa Ano? ibang Kabsat RG, dapat mag-comment ka sa kanilang bahay para mabalikan kanila. Adventure Happy Life, hello! Hi po, host ganda, hello! Nakatago na talaga tong mga co-host ko, guys. nahihiya lang kasi kami Yeah, it's okay. Ano kasi nakaano ko sis, yung ang ginaw kasi dito. Ayun, yung nakatago ako sa kumot. Are you kidding me? Oo. Negative Sobra. na kaya ani dito. Nakatago ako sa kumot. Nasaan na yung asawa mo niyan? Ayan, Papa Bikers! Good morning! Oh, nandyan na si Papa. Asan si Binis? Oh, saan ka nag-bike ngayon, Papa Bikers? Mega love shoutout sa lahat. Sabi niya, di ba? Adventure, happy life. Oh, happy life, happy wife. Sino kaya ang didikit yung dalawa na to? Puro mga, nandyan, sina Papa Bike, kadikit nyo na yan. Kalukuhan yan. Sino kayang didikit sa dalawang ito? Madadagdagan kaya? Ay, Kung sino pag-graduate na kami. Ano na lang yung kulang ko? Gawin nyo naman, 15 na lang. 15 naman lang ba, sis? Kaya, 15. 15 tapos 20. Guys, parang awa nyo na po. Can I drink a little? Sis, okay ba yung okay ba yung avatar picture ko na nilagay? Oo. Siga nga Thumbs up mga beautiful host, sabi ni Sir Galahad. Ayan, Sir Espano. Siga ang mata. Walang titigan. Tingnan mo, sabi ko sa'yo, sabi ni Papa Bikers Sir Galahad. Oh, thumbs up na, beautiful focus. Sige, wala akong ride, walang makasama. Hehehe. Oh, malamang ka. Ayan, share na ba sa GC to? Hindi pa Papa Bikers, nahiya ako. Kasi naka-LS si manager. Huli ang sindikato. Ano? Hindi niya Hindi pa na-share Papa Bikers. Kasi baka Pero okay lang kasi hindi ko nag-share ako doon, konti lang pumupunta. Hiya naman ako. Saan si Binis? Hindi ko alam.
Nag-PM na ako kay Binis kaso ano, Tuturo. wala pa siya, hindi pa niya nakikita. Si Binis, sa Taiwan, saan na si Binis? Sa Taiwan o Hong Kong? Hong Kong. Ayan, 6 million. May nag-echo. Ami. Ako ba yun? Yan si Pilipina ata. Dang it. Ako ba yun? Hello, Mike Tess. Hello. Meow out. Hong Kong yun. Si Binis, Hong Kong. Alam na alam ni Papa Bikers. Alam na this. Oh, ha? Papa Bikers. Baka naman. Ayan nyo. Ayan, Lalabs. Hello, Lalabs Cheryl. Hello. Cheryl. Ayan, Shout out sa mga dumating. Cheryl. Ano, naayos mo na Yes. ba, RGB10? RGB10, naayos mo na ba yung ano mo, channel mo? Kasi hindi ko siya ma-search dito sa ano, sa subscriber counter. Kaya hindi ko siya mapaangat yung bahay mo kasi hindi siya ma-search. Nahiya naman akong ipaskill yung bahay ko dyan. Dito na naman tayo magwasak ng lagim. Ayan, 6 million. Alam ko, Hong Kong siya, sinabi niya. Oo, Hong Kong siya, Papa Bikers. Ano, swerte siya sa amo niya. Hindi mahirap ang ano. Hindi mahirap ang Hindi mahirap ang trabaho niya. Magaan lang. Swerte niya sa amo niya. Kaya nga, nakikipag-LS pa siya. Diba? Kahit andyan yung amo niya, nag-LS pa rin yun. Sumisigaw pa rin yun. Ayan, 5 million in the house. Shout out naman kayo sa inyo dyan. Meow out. Anong ulam dyan, Papa Bikers? Papa Bikers, may community ka ba? May community ka na ba, Papa Bikers? Pakishare naman. Andi Pilipina, pakishare naman sa community mo. May community ba ako? Wala pa nga akong pin. Meron na, matagal ka nang may community. Ay. Oo, parang amo na rin siya. Saan ka pa? Wala pa kong community host, sabi niya. Wala pa. Hindi pa nagpapakita kapag ipindot mo yung your channel. Yung on the way, Cubs, kalkalpas nilang nag-record pang premiere ko. Hehehe. 1 week pa daw, sabi nila. Abutin ng ano yan, 1 week or 1 month. Or 2 weeks, 3 weeks. At Ayan. least, naka 31 views in 1 hour. Bongacious. Edi ikaw na. At da inabak ko ditan. Ayan, 5 million. Ikaw na nga. Ikaw na talaga. Uy, mag-share. Paano na ditong mag-share ito yung laptop? TNT community? Punta ka sa YouTube. Tapos, i-click mo yung share. Tapos, Community muna. Tapos share. Ano ba hindi. yun? Punta ka sa dito sa live ko. I-click mo lang Sa yung live share. I-click mo lang yung share. Tapos, may makikita kang create post. Yun may... Dito sa share. Dito sa live mo. Oo. Yung share. Share. Tapos, create post. Create post. Ayan, oo. Tapos, mag-type ka ng... Lumabas na. Oo, yun na yun. So, simply, hindi ata ng isda to, naunahan ko pa, sabi. Oo, tamad yan, mangisda. Ay, hindi, puro lagas kasi siya si Jen. Puro lagas siya, kaya, ayan. Yan. Okay lang yung naunahan, hindi naman ako nagmamadali eh.
Oo, di ba? San ka pa? Nagwuwukaton lang siya yan. Hindi ako nagmamadali. Hello, Ini-enjoy niya yan. Inday Ilocana, sabi ni OHNS TV. Hello! Ayan, magbaba kayo or just type Ilocana, guys. Hindi pa ako nakahugas ng mga pinggan. Sige, YouTube is live. YouTube pa more, YouTube pa more. Pamor. Wow, si Eka 13 hours ago, 188 views ka agad. Eh, di sila na. Pumayat nga ako sa YT na to sa Sino yan? Papa Bikers. Tuslok pa more host, sabi ni OSNS TV. Ayan, salamat. Hi, I'm Travel. Hello. Nakakapang islim. Ayaw mo nun, umislim ka na. Hindi ka na pang mag-bike niyan. Hindi mo na kailangan mag-bike para magpapayat. Diyan ka na lang. Mag-YouTube ka na lang. Na-stress sa YouTube. Saan ka pa? Nakaka-stress nga ako. Hindi pa dumating yung pin ko hanggang ngayon eh. Stress. Stress pa more. Hi, si CJ. Hello. Ayan kasi nakaka-stress, walang kapera-pera. Ay, CJ. CJ Flores. Iba ang payat sa puyat, ha, magaan sa katawan at taya. Sabi. Tama. Arang, nandyan na si Binis, Oy, harang! Sabi. Ayan, shout out naman sa inyo kasi iyo ka dyan, Kamsat, kumain ka na ba? Ayan. Salamat sa iyong patudok. Anong tinudok mo dyan? Fishball ba? Tudok pa more. Jen, walang tagay ngayon, Sabado nights, Yes, shout out. Wala, naubos yung ko, Naubos. Naubos yung ko dito, konsumo. Baka naman, may mag-sponsor dyan. Baka may gusto mag-sponsor dyan, palipad lang kayo. Papa Bikers, MMLSO, sabi ni Binis. Ayaw na ng palipad ni host, diretso na paper. Wag na daw kayo magpalipad, na lang, diretso nyo na lang para walang kaltas. 2 months ko hinataw ang 1K, haha. Tagay tayo ng Kulafu, sabi ni OHNS TV. Ano guys? Si Simply Jen na talaga nagsabi na PayPal na daw, wag nang palipad. Kasi nakikihati pa si YT. Yung ang LS ko 75 cents lang eh. Oo nga. Instead na kompleto, ayan, kinuha pa yung iba. Kaya PayPal na lang. Yan, shout out naman sa'yo, Binis. Binis. Anong gawa mo ngayon yan? Sabado, ha? Domingo na dyan, Linggo na doon. Ay, day off mo pala. Day off niya pala ngayon. Gusto daw makipagtsikahan itong dalawa na to. Tsikahin na yan. Chikahin na yan. Yan, tuloy. Naubusan din si Jen ng saan ka pa? Ayan, nagbaba ng bahay si MPJ Travel, guys. Puntahan nyo siya. Ayan, please connect to Jen naman, guys. Hindi wala pang talagang dikit mo na silang lahat, Jen. Mga tao dito. Kawawa. Kaya nga. Yung mga nandito, puro dikit ni Jen yan eh. Ganun ba? Di siguro. Oo, dikit mo na kaya ang lahat yan.
Ay, oo nga pala. Baba ako bahay, baka sakali may didikit, ha, ha, ha. Oh, just type just type bikers. Naka-LS pa kasi si RJ. Sabihin nyo kapag matapos siya, palipat niya yung tao dito. Rock. Hi, Diba si Vlog? Sophia and Rock Diva Chan. Rock Diva, yan si Rock Diva Vlog. Ayan ko, birthday ko yan. Nandito din sa US. Ayan. Thumbs up sis, Kambal? sabi ni si Sophia. Ayan, hi sis. Salamat. Magbaba lang kayo ng bahay niyo. Just type Ilocana. Ilocana the Great. Yes, just type Ilocana po. Si Sophia, ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Just another woman in love. Ayun, intira ng Nakapasok na. Oh, nakapasok na daw. Bahala kayo dyan. Nakapasok na, ayan. Hi, day off niya ngayon. Ayan, kanta na, sabi ni Papa. Ayan, mag-send ako dun sa GC, baka sakaling may pupunta. Kanta na. Uulan na yan, Papa Bikers. Jenny, give me the Do we have any more blue boards? blue board. Na-send ko na sa group LS. Wow, thank you sis. You're eating the cable. Thank you sis, Lerma, thank you. Kanta-kanta, ramdam pa, nagkapasok mga lods, sabi niya. Wait, we have a problem in here. Sandali ha, i-mute ko muna maingay dito. Ayan, Rock Diva, mega love shoutout, sabi ni Papa Bikers. Ayan, dikita nyo na siya guys, very supportive yan sila. Si Sophia May Sukat at saka si Rock Diva Vlog. Pero wag nyo nang, ang didikitan nyo lang ay si Rock Diva Vlog. Wala, alisin nyo yung kambal. Ayan, Kapsat Binis, ayan, nakalabas ka na Kapsat Binis, asan ka? Akyat ka oh. Sinong gustong umakyat dyan guys? Akyat na. Ayan, 8 million in the house. Hello, everything. Ayan, Ate Judith Kapasin Teneso. Ayan, salamat ate. Salamat si Sophia sa BG. Thank you. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo or just type Ilocana po. Salamat. Ayan, shoutout sa'yo ate. Ate Judith. Ayan, mega love shoutout Judith. Ayan, banatan na yan host, isang kanta. Sabi niya, ay baka umuulan dito eh. Ay, nandyan pala si Kapsat Binis. Na panis na yung pabango niya, naghintay sa baba. Hi, Binis. Ang bango-bango. Ang bango-bango naman ni Binis. Ang saya-saya. Uy, may kasama siya. Ang ganda-ganda pa. Oh, Oh, di ba? shout out naman Ah. sa'yo.
Hindi ka naririnig, Binis. Nakamute Nakamute ka. Napamanan shout out everyone, sabi ni Guys, Judith. sandali lang ha kasi maingay pa dito. Sige lang, sis. Hi, beautiful lady. Maingay kasi dito, kaya ako nakamute. Maganda yung maingay, guys. Mas maganda yung maingay, may naririnig ka. O, di ba? Wag lang yung ingay na, bahala Ungol. kayo dyan. Hindi ako nagsabi nun, ikaw nun. Ayan, shout out, everything. Ayan, salamat sa inyong mga pa-PG dyan, guys. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan or pakishare naman sa inyong mga community ang ating live streaming para dumami po tayo. Or dumami lang pala, walang tayo. Ayan, akyat ka kaya, Papa Bikers. O, pakitin na si Papa Bikers. Akyat ka muna, Papa. Hindi ka naman nag-bike niyan eh. Ayan, Uchumil. Rap Diva Vlog Kamba. Oh, ang ganda ng pangalan na. Rap Diva. Wag lang yung ungol na yan. Oy, kayo ang nagsabi niya na. Bahala kayo dyan. Maganda yung nag-iingay. Dito nga yan sa live stream may tumutuwad. Oh, yung kayang ingay niyan. Tutuwaran ka lalo kapag Ayan, shout out, mega love shout out. Maya't maya tayo, ako, kayo na lang muna, sabi niya. Ano daw? Mamaya't Sino maya. ka na nagsabi, sabi. Kinapi mo lang yan, Papa Bikers. Kinapi mo lang. Ano yan? Copy and Thank- paste. Thank you, Kapsat, Binis. Thank you. Saka na lang ako magbaba ng bahay kapag may mga bagong pasok, guys. Kasi, ano daw? Rock diba? Baba ka ngayong bahay. Nasaan ka ngayon, Binis? Lumabas ka? Copy-paste ko lang. O, di ba? Hello, sabi ni OSNS TV. Ayan, Bye. OSNS TV, kumusta ka na? Nakagraduate ka na ba ng banana? Silipin nga natin ang iyong banana. Alisin, itago muna natin yung kay Jen. Silipin ko lang, wag lang mamunga ang aking mata. Ayan, copy-paste ko lang. Hello, host. Ayan. Hi. Mega love shout out to you. Ayan, nakabigi dyan si Ronald, guys. Ayan, shout out. Padikit naman sa ating mga nakaplex dito, guys. Hi! Yung mata ko, puyat na puyat. Oy, bakit Kumusta? nag-echo? Nasa bathroom yan. Nasa toilet ba? Backdoor. Nasa backdoor. Backdoor. Nasa toilet. Happy Valentine's. Ano, advance mo naman, naka-red. Basta Siyempre. February na, red na yan. Ayan. Ginawa ko na yung sarili ko. Ma-i-date ko din ang sarili ko. Pati yung title ko Happy Heart Day to all. Advance akong mag-isip, sabi. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Ang bongga naman ng bangs mo dyan. Siyempre. Oo, di ba? Ano si Papa Bikers? Di niyo ako pinapansin. Oo, di ba? Papa Bikers. Hindi mo daw pinapansin si Binis. Bahala Ayun ka o, dyan. puro post. Sabi niya, OHNS. Yun o, Rock Diva Vlog. Nagbaba na, ano ito? US. Malamig ang simoy ng hangin. Yan na pala si Binis. Oo, kanina pa nagtatampo na kasi hindi mo daw pinapansin. Ayan, thanks sis. You're welcome sis. Uy, mega love shoutout Binis. Sabi ni Papa Bikers. I was dying inside.
I was dying inside. Found that. It was in the printer. Yeah. Oh, you see that? That's what I've been looking for. Yan. Who wants to make challenge? Hotdog and itlog. Ayan ha, binis, lumabas ka pa. Wala ka naman ka-date, sabi ni Papa Bikers. Oy, ang saklap. Ayan, shout out naman sa inyo. Natulog ka na lang sana. Ayan, nasa siguro siya, nasa inuupahan. May naman siya, pwede naman siyang matulog sa sa pagtambayan niya. Ayan, baka nagsimba. Ayan, may devotion kayo. Nahulog pala siya. Ayan. Mega love shout out sa lahat. 7 million watching. Nahulog pala si Binis. Shout out to all 6 millionaires, sabi ni RG. Ayan, RGB 10 vlogs. Hindi ko pa ma-search ang iyong bahay kaya hindi ko siya maipa-skill dito sa aking screen. Hindi pa siya searchable. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan, sa baba, inyong lahat. $6 million wala kang paki, Papa Bikers. Ha, sabi ni Binis. Sis, wait lang ha. Punta muna ako sa taas kasi bihisan ko muna yung anak ko para sa bed. Pang bed. Oo. Sige. Take your time. Ayan, shout out naman dyan. Binis, joke lang, sabi niya. May tuwad ka na naman na isa, Kabsat. Oo nga, wala pang 1 minute yung LS ko kanina. May tuwad na yan, Kabsat. Kaya naka-notify ako sa kanya. Kaka-start lang yung aking LS, nagtuwad na siya. Kahit naman walang ka-date or jowa, pwede tayo mag-enjoy gala-gala din. Pinagpalusot ka pa. Ayan, 6 million in the house. Hello. Ayan, please connect to NPJ Travel. Thank you. Naka-auto ata yung tuwad sa'yo, Hosa. Oo, naka-auto siguro. Pwede pala yun, auto tuwad. Nasaan yan? Sabis lang! Tananan! Where is it? Yes, very true. Tignan ko nga kung na hindi siya nalagas yung tuwad doon sa kabilang live ko. Hindi nalagas. Naka-BG lang yan yung two others natin. Mag-eres ako mayang 2:30.
2:30, 2 hours ago. Sabis lang. La, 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 la. Maganda yung may pinapatuwad. Anong meron daw sa tuwad? Sabi ni RGB 10 Vlog. Oh, explain. Hindi, mga beater at mga basher, nakatambay dyan. Umay dayo ka, bitter, layuan mo kami. Ayan, bakit may tuwad na agad yan? Sabi ni RJ. Oh, RJ, nakabantay yan sa akin, naka-auto-tuwad ata. Ayan, tapos ka na, RJ? Ayan, sinong gustong umakyat, guys? Yes, go. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nagkamalate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang Tapos na, nainis ako sa connection mo. Ay, sayang, pinalipat mo sana dito yung mga tao mo. Pinalipat mo sana sila, Charot. Sigaw sa lahat! Hoy! Sabi ni Flip Rocks. Alam, di ba ngayon yung, ay bukas pala yung ano, nakalimutan ko kasi nag-buffer na, sabi niya. Hi Angel! Hello! Ako nga 8 ang tuwad kahapon, kinain natin ni Lolo, 2 lang pagtingin ko kanina. Oo, kinakain niya kapag medyo marami. Ayan, was down, Ate Filipina. Yes, sabi ni Flip Rocks. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys, or just type Ilocana. Thank you. Ayan, andyan pa ba si OHNS TV? Yan, gising pa si Flip Rocks niyan. Dito na ako, sis. Oh, dito ka Ayan na. Banat na. Angel, mega mega love shoutout, sabi ni Papa Bikers pa yun. Ni Papa Bikers. Nebraska, sabi ni Sir Galahad. Ayan, Utah, sabi niya. Ayan, gawa ka ng playlist mo na 10 hours or 20 hours, Papa Bikers, sabi ni RJ Rabanera. Ayan, nandyan na si Sis Panga Milka. Hello, hi sis. Hi sis Milka. Pogi RJ. Kamusta? Oh, may love shout out, RJ. Ay, tapos na pala si RJ. Oo, kasi loading siya. Ayan, shout out naman dyan. Pa-share sa inyong mga community, guys. Meron na host RJ, may playlist na ako, sabi ni Papa Bikers. Hello, Simply Jen Cyrus Pano here, sabi ni Sir Galahad. Yes. Ayan, aba, naka-LS ka nga ha, sabi ni Ate Sally Harter.
Ayan, nandyan na si Ate Sally. Mag-LS siya daw mamaya. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Magbaba kayo ng bahay nyo or just type Ilocana. Start to down with the blues. We are blues and Yavihan, souls of the innocent blood French. Napanalunan yan ni Binis 20 hours. Donate niya sa akin. Next naman. Ayun, oh. Tuwad, halika. Sabi ni RGB. O, di ba? Mas, I-categorize mo sa 10 at 20, sabi niya. O, di ba? Wait, baguhin ko host, RJ. Ayan. RGB, salamat sa patamsak, sabi ni Sir Galahan. Ayan. si Sir Galahad, siya, si ano ba to? Si Sir ba? Si Cyrus, paano yan? Di ba? Sir, bubuhin kita dyan. Pakitamsakan mo nga, Rod, yung aking bagong upload balong. Por favor. Ay! Oy, Jonalyn Coriado, hello. Inya, kumusta dita? Ayan, no? Yan, Ayan, shout pamangkin out ko si yan. Prax. Pamangkin ko yan, si Jonalyn Coriado. Ayan. Yunalin. Oo, may ampalaya kay aga-aga. Ewan, bahala siya. Ay, paborito ko yung ampalaya. Wag na kayong ano dyan. Paborito ko ang ampalaya. Lalo na sa pinakbet. Si ano kasi, si host, ano na yan. Ano, tawag dito. Ano, kumata. Sabi ni RGB, oh, kaysa magtutuwad ka dyan, halika dito at mag-enjoy tayo tunggang. Oo na yan. Tunggang talaga. Tunggang nga talaga. Ayan, sige, akyat kayo dito, oh. Akyat ka dito, Kabsat, RGB. Kasi may may V8 ka din. O, di ba, Bongacious. Ayan, shoutout din yung 11 million. May nag-echo. Ayan. Anong ginagawa mo dyan, sis? Nakameme ka na dyan. Hi, andito lang ako. Ilan na ba yung ano natin? Bisita. Wala pang dumagdag sa'yo, oh. Visitors. Wala ka pang dumugdag sa'yo. Wala pang dumagdag sa'yo. Meron ba tayong pakain dyan para may dagdag, dumagdag? Hala sis, 12 yung nasa loob. Wala pang dumagdag. Grabe naman. Kaibigan mo ba yan yung nandyan, mga yan? Kaibigan mo naman lahat eh. Si ano lang siguro. Oo nga pala. Nadikitan ka na lately si RGB Vlog. Nadikitan ka niya kasi. Mga ekpos na mang. I-invite ko lang tada J page min. Sige, Kapsat, i-post mo dato LS tadi J anti-page you. Apo, diba? May expose na ma'am ha, i-invite. Yan, lablabin din nyo si Fliprax. Kasi taga-Jumerica yan. Lablabin niyo din si Fliprax. Just type Ilocana, Kuya Fliprax. So, ibaba ni Nightbot. Fliprax, i-type mo Ilocana para siyang magbaba ng si Nightbot ng bahay mo. Ayan, dikitan niyo lahat ng mga binababa ni Nightboat. Taga New York ba? New York ba si Fliprax? Guys, tikitan nyo na yun si Simply Jean, guys. Oh. New York o New Jersey. Ayan tayo balay ni Fliprax. Kunana. Oh, ayan na, asan daw yung bahay mo, Kuya Fliprax. I-type mo yung Ilocana dyan para dikitan ka ni Kabsat RGB. Si RGB. Kabsat Kabsat Jack Ibagbaga. Palitan mo yung pangalan mo, pag dikitin mo yung RGB 10. Kasi hindi pa siya searchable eh. Yan. Kung yung hindi pa nakadikit kay Simply Jen, taga Jumerica din yan. Oh. Supportive yan. Very supportive na yan. Magaling mag-ukulele tsaka kumanta. O yan, nagbaba na ng bahay si Fliprax. Dikitan na yan. Di ba? Yan din si RJ. Yan. Guys, dikitan nyo si RJ. Nasa Canada din yan.
Ano? Kennedy? Kennedy. Nasa Yan. Kennedy Town. Charot. RG yan. Palagi ding nag-LS yan. Taga Canada. Oh, ha? Ayan, dikita niyo din si Nancy USA, guys. Nasa USA din. Oh, diba? Ayan. Si Papa Bikers nasa ano? Saan ba si Saudi Papa Arabia. Bikers? Nasa Saudi Arabia ka no, Papa Bikers. Sa ano all, nasa Kennedy, sabi ni Oh, Pang diba? Nasa Kennedy. nasa United of Osamis Oriental. O, di ba? Si Panggamel ka nasa Utah. Oh, bahala ka dyan. Sa Auntie Pilipina, nasa Mexico, Quezon City ako, sabi niya. Kita-kits bukas sa mga libre, sabi ni Flip Rocks. Oo, mag-LS si Flip Rocks bukas, guys. Kantahan daw doon, guys. Ayan, sino pa lahat ang gustong padikit? Hali kayo tatatamasangok kakabsat. Ayan, di kita mamamin dagitan. Di kita mamamin dagitan, dalink na dita baba. Dikitan mo lang lahat sila. Lagyan mo ng espalto or glue or stick glue Guys, or rugby. nagtangko na. Ayan, RGB, dikit mo naman ako, sabi ng Panggamil ka. Ayan, nag-ilok ka na si Kabsat RJ. Dikitan nyo yun siya, guys, nasa Kennedy. Si Kennedy. Hi, hello Kabsat Pinoy Spain Channel. Hello. Nandyan na yung mga taga-Spain. Kumusta? Lablabin na rin yan. Love shoutout Pinoy Spain Channel, RG Rabanera from Canada. Ayan, Kennedy. RGB. Diba nakakaano pag i-pronounce? Pag Canada. Oh, diba? Kennedy, ah. Canada. Kennedy. Ayun, kita niya din si Sis Rock, di ba? Dito din sa US, hindi ko na alam kung saan banda. Sino si? Si Sis Rock, di ba, vlog? Ayan. Ano kasi 50 states yung US eh. Mm-mm. Saan ka na ulit banda, Sis Rock, di ba? Sis Rarma? Ang slang, hehaha, sabi ni Sis Milka. Ang slang. Oh, diba? Buti na yun, practice lang ako ah. May slang talaga. Yes, mag-slang tayo kasi Ilocano ang tigas-tigas magsalita. Try ko mag-slang kasi bulol lang, bulol. Di ko kayang tanggapin. Hindi ko kayang tanggapin. Diba? Na mawawala ka na siya. Nawawala ka na. Sakit sa pangan, basahin, sabi niya. Di as if naman na magsalita yung mga kapangpangan, may kere, maganon na sila. Ayan ha, papabay ka, binasa talaga. Sikit sa penge besehen, sabi. Oh, diba? Masakit sa bangs pag ano ba yon si Bines. Si Benis lang ang sasakit ng bangs kasi siya lang ang may bangs. She bangs. Oh. Kumusta kayo kakabsat? Okay lang naman kami kabsat, Pinoy Spain Channel. Sika, kumusta ka dita? Kumusta ba? Buenos dias, amigo. Haha, binabasa talaga ni Ilocana. Oo naman, para happy-happy. Baka tutuwaran niyo ako kapag hindi ko binasa yung mga comment. Tuwad ka more. Oh, diba? Ayun. Besehin. Yes. Eneben yan. Enebe yan, ha. Sabi niya, ha, binabasa talaga. Besehin mo sis, hehehe. Ayan, 12 million in the house. Wala nang ibigin ikaw. Oh, magandang dilag. Puso mo iyong nabihag.
Puso mo'y. Puso mo yung nabiha. Ayan, kanta na kayo. O, sige, kantahan na. Papa Bakers. Oh, ayan. Slang niya. Pepe Bakers. Ayan, 14. Oy, 14 kanina, naging 12. O, saan pa kayo? Ayan si Nightbot nag-flooding sa ano mo. Ang tataas ng ano. Ayan, taas ng madikit mga kakabsat. Minsan. Makalapit man lang sa konti sa 1K. Makalapit man lang sa konti sa 1K, sabi niya. Guys, tikitan niyo na si Simply Jen. Oh, ayan, ayan. Wala pang dumikit. Kawawang nilalang. Kawawang nilalang. Kawawang nilalang. malapit na si, yan. Malapit na Malapit na si mag-graduate Pinoy si Pinoy. 51 na lang. Oh, sinong may ninja dyan, guys? Baka naman, dikit nyo na lahat. Kung may 15 ninja kayo, dikit nyo na lahat. Bukas wala na yan. Ang tigasin na yan, ah. Bukas wala yan. Idikit na yan, idikit na yan, idikit na yan. Ayan, 10 million in the house. Yahoo! Ang bango ng Old Spice ni Likey. I was dying inside to hold you. Maayos magkapsat na yung bagmat. Palayasin. Naka 35 years ka na, Pilipina, palayasin ka ng asawa mo dyan. Ha? Ang ingay mo, sabi niya. Hindi ako palayasin. Siya ang papalayasin ko. Patasan na ta kita na iti Pilipina, no? Ayos met kapsat na imbagmet lata ti salon at. Pag sabi ko, I'm gonna join with them, okay? Be quiet. Put your headset on. Sis, bawal ko yun i-play all basta money na sis, di ba? Bawal yun i-play all. Pwede lang isa-isang video lang. Oo, kahit dalawa, tatlo lang in one day, okay na yun. Oo. Simply Jen, sigaw sa'yo. Oh, hi, Fliprax. Sino yan si Fliprax? Si Ronald ba yan? Hindi, si Piprax talaga yan. Si Fliprax yan talaga. Uy, Fliprax, baka hindi mo padikit si Simply Jen, ha? Andyan, oh. Idikit mo yung 15 million mo na katao. Oo, di ba? Sige na, maawa ka naman sa akin. Simply Jen, sigaw sa'yo! Sabi ni Piprax. Maawa na kayo kay Simply Jen, guys. Lagi na yan nalalagasan kaya hindi yan nakagraduate. Bakit ba, sis? Bakit ba? Simula nung ginawa ko na yung binabalik ko yung ko ninja. Na nalagas. Ano, pagpahingain mo muna? Kasi bumabalik kasi ako kagad para walang Kape! Inaway kasi ako eh. Nana ni Bikers. Ayan. Kape. Ayan. Kambal ni Ling Cebuano Channel. Tamsak lang ako, Sisi. Sige lang, salamat sa iyong patamsak. Mag-stay ka ng 5 minutes. Baka para pasok na pasok ang iyong tamsak. Kambaling Cebuano Channel. Nigilab shout out. O sige, Fliprax. Mamaya, paglayas mo kay Ilocana, huwag ka mo nang lumayas. Kailangan namin ng watch hours. Ayan, pasubrahan na ng 10. 9 pa yun, oh. Parang, BG lang host, breakfast lang kami. Breakfast lang kayo. Asan ka ba yun, ate? Kala ko sa Pinas ka. Ayan, tutulugan ko niyan sila, sabi niya. Oo, matutulog yan kasi maaga yan natutulog si Fliprax.
Ayan, pasok ako sa iba, Sisi Lalabs para tamsak. Pasok ko iba, Sisi. Sige, sis, salamat. Next naman. Simply 9 Jen, million. time ka bukas. Ano, bakit? Mag-date tayo? May LS siya bukas. Oh. Ano ba yan si Flipra? Yan ba yung main account niya? Yeah. Yes, sis. Fliprax. Ayan, 9 million in the house. Salamat sa inyong lahat. Nasa baba. Salamat sa mga nakabidi dyan. Thank you, thank you. Ay, singer pala to si Fliprax. Gitarista din yan. Rock and roll. Ayan, Pretty Mia. Hello, Hindi ko pa siya Pretty kadikit. Mia. Dikitan mo na si Simply Jen para ibalikan kanya, Pretty Mia. Nawalan na yun co-host, nakatulog na ata. Oo, nalaglag na kanina. Matagal nang nalaglag si Binis. Kanina pa nalaglag. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. Ayan, 8 million, 8 million. Wait lang, mag-share nga ako sa FB group para baka sakaling may pupunta. Hindi si Binis. Yung dalawang kasama mo nakatulog na. Nakatulog na. Kasi ano, ayan, 9 million in the house. Kanta ka nga ng isa, Simply Jen. Sisi. Ano kakantahin ko? Wala naman akong boses ngayon. 8 hours kaya tayong nagsasalita. Hindi kaya. Ay, oo nga ba? Palusot ka pa dyan, ha? O si Pilipina mo nakakanta, tapos sunod ikaw, tapos pangatlo na Simply ako. Jen, bukas kanta ka, sabi ni Fliprax. Kanta ka, Simply, sabi ni Papa Biker. O, pinapakanta ka, o. Sino ba nagpapakanta? Si Fliprax or si Papa Bikers? Dalawa sila. Ayan, Pretty Mia, Yeah, may salamat. dalawang fans na ako. Advance na, advance na. Dalawa lang yung fans ko. Ay, kawawang nila lang. Ano ba nga kantahin ko? Request na kayo. Kasi magwawasak ako ng lagim. Oh, ayan. Pwede kayo mag-request. I-search namin. Char. Ayan, ito yung, wait lang, ibaba ko yung iba. Bibili ako ng sis mic para maganda yung boses ko sa sa Gawa pagkakanta. ka ng, nababa ka ng yung micro condenser microphone. Oo, yung mic condenser. Para maganda yung kalabasan ng boses. Kasi pag walang mic, kasi medyo lata. Lata yung boses. Ito yung events ni Kuya Fliprax bukas, guys. Ayan, paki-visit na lang Oy, po. sir, Salamat. First Kuya cut is the Fliprax. deepest, sabi niya. Dikitan na lang kita ha. Pwede balikan mo lang ako sa ninja mo para hindi malagas. Bakit ninja? Ay, baka Ninja? malagas kasi nangyari na yan sa akin. Dami. Kaloka ka, ninja. Hihingi ka na nga ng banana, ninja pa. Sige, ikaw na lang didikit sa akin tapos bukas Pwede ba na. ipapaling ng kanta dito? Pwede naman. Why not coconut? Pwede ba Pwede lang. ibaba?
ng kanta. Hi, LG Mar TV channel. Ayan, Tamsak Host. Ayan, salamat sa iyong pagpunta. Ayan, pwede ka nang magbaba ng bahay mo, LG Mar, or just type Ilocana. Flip Rocks, dikitan kita sa main account ko ha. Para makita ko yung mga concerts mo. Answer talaga. Ayan, wala akong India, di ako malagas, dikit kami ni Lolo, sabi niya. Ayan, magdikitan lang kayo dyan sa baba, guys. Magdikitan. Ayan, nadagdagan ng isang bahay ni Pinoy Spain Channel. Buti kasi Pinoy Spain Channel, may dumikit na isa. Ayan, salamat Ilocana, sabi ni Flip Rocks. Ayan guys, yung event ni Flip Rocks guys, andyan yung binaba ko kanina. Pakitamsakan po. Magpatugtog na lang ako ng mga kanta ni Simply Jen. Char, ano kaya yan? Ayan, Benji Aquino Mix Vlog Dan Full Package. Ayan, mag-ano lang diyan, magbakas lang kayo diyan sa mga binababa ni Nightboat, guys, ha. Ay, ito Simply. Ano yan na kanta? Tingnan ko nga. May nag-request sis. Shesh. Anong kanta? Yan, kantahin mo sis, sabi niya. Yan. Yung tingnan mo yung nilapag niyang link. Yan yung kanta daw na kakantahin mo. Tingnan ko nga. Rachel, oh my goodness. This is too high. Di, bababa. Simply Jen, dumikit ka na ba? Sabi, Carson Swag 777. Ayan. Hello. Kumusta, bebe? Naririnig ko ba yung music, sis? Oo, naririnig ko. Ayan. Narinig Angelica. Yes. Naririnig ko. Angelica Kids Vlog. Ay, salamat. But don't forget to smash the like button, guys. Thank you. Hindi ko alam paano kantahin to. Para hindi mas i-PRCC, wag mong iparinig yung music mo. Hindi na lang ako magma-music? Kakanta lang ako, walang music? Hindi. Kahit I-headset mo. Gawin mo siya. i-headset ka para naririnig namin yung kanta mo, yung background niya, hindi makita, hindi marinig para hindi siya ma-CPR. Mas okay ganun. Parang acapella yung nandito sa amin, pero sa'yo may tuntog. Mag-acapella. Mag-acapella. Sige. Mag-acapella pala ako. Hindi, okay lang na may tugtog ka dyan, basta hindi lang Ako medyo marunong sa kanta na ni-request ni Papa Bikers. Sabi ni Pretty Mia, Simply Jen, dikit na. Jen ganda, dan po, sabi niya. di ba? Si Pretty Mia. Mamaya mo na lang Pretty balikan. Mia. Nagbakas naman yan siguro. Yung Nakita ko nga yung bakas niya eh. Ilocana, Ate Pilipina, night na. Simply Jenna sa lahat. Sabi ni Flip Rocks. Ayan. Good night, Flip Good Rocks. night, Flip Rocks. Night, Thank Flip you so Rocks. much. Good night, Flip Rocks. Ay, mag-charge ako ng phone kasi lobot. Oh, sorry. I was dying inside to hold you. Tagalog yung ipapakanta niya, hindi ko pa alam. Di kung hindi mo alam, di yung alam mo na lang kantahin mo. 10 years ko na paborito ang kanta na yan. Simple kantahin mo na. Anong title nun? Bakit? Parang di ka. hindi yung ganyan. Sandali. Nakikinig na ako kung paano. Jamaica, hello. Thank you so much sa pagpunta. Thank you. Bakit ka pa nakita? Bakit ka pa nakita? Bakit ka pa nakilala? Yan ba yan?
kung ang puso mo. Jamaica Ermitanyo. Sandali. Raw. Bakit ka pa nakita? Ganyan ba? Nandito sa Bakit ka pa Papa Bikers, pasensya na po, hindi ako marunong kumanta nito. Paano ba yung umpisa niyan? Hindi ko Kung ang puso ko Basahin ko nga. Beket kepen, kete, beket kepen. Bekit kepen na pipi. Ano? Ano ba yun? Na pipi? Bakit? Bahala ka dyan, Papa Bikers. Umakyat ka nga, ikaw ang kumanta dito, Bikini Min. Bikini Min, bikini. Lahat yan. Thank you. Bakit ka pa nakilala ang puso ko? Na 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 na. Tignan ko nga yung binaba niyang kasi hindi ko alam kung ano yung pinapakanta niya eh. Bakit nga? Hindi, kahit anong bakit. Tignan ko nga. Gila na Rachel Ango, hindi ko alam to. ng puso ko. Next na. Pa, alam kong mayroon kang iba. Babago. Ito ba yun? Yan ba yan? Hindi. Kaya kong... Gusto niya kasi ng Tagalog. Ialay ang lahat sa'yo. Oy, may dumagdag kay Pinoy Spain. Ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka at minsa'y madaman. Wala ba kayong mga kamay dyan? Kahit sandali. Talagang sinababa niya. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang. Mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Alam mo ba to, sis? Ang galing-galing Jeneline niya. Mercado? Hindi ko alam yan. Di ako aasa at maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na minsa'y makapiling ka. Init ng pagmamahal mo. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo. Kahit ako'y di mo gusto. Minsan makapiling ka. Nang minsa'y madama na aking kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang. Mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Galing nga. Yun, no? Palakpakan ni Papa Bikers. Dali, pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang. Mayakap ako at mahagkan kahit
Blair Tyler 30 channel. Hello, and AAM Next Vlog. Ay, marami naman salamat dyan. Ilongga sa Amerika. Kung may Ilocana sa Amerika, may Ilongga sa Amerika din. Hi, galing kumanta. Napadikit ako sa sobrang galing. Sabi niya, o, diba? Ayan, hi Sisi, share na eh. Hi Sisi. Ayan, padikit naman po sa ating Simply Jen, guys, yung ating singer. Para makagraduate na po siya ng 800. Ayan, kumanta na talaga ako, has. Dikitan niyo na si Simply Jen. Kumusta Bahala po? na ang basta kakanta ako para gitikita niyo talaga ako. Ayan, magkalapit lang tayo sa Oregon State ako. Sabi ni Ilongga. Saan ka ba banda, sis Ilongga? May jacket na kayo dyan, guys. Sige, hanap pa tayo. Taga Washington State siya, magkalapit lang kami. Oh, wow! Hi, sis! Nice to meet you, sis Ilongga sa Amerika. Kung may Ilocana sa Amerika, may Ilongga sa Amerika din. Oh, really? Sa Olympia. Sa Olympia daw siya. Ayan. Ayan, salamat sa isang nagtuwad ulit, guys. Ayan, shout out kay Blair Tyler 30 channel. Ganda ng boses, sabi niya. Ayan, thank you so much sa lahat. Ayan, 12 million. Ayan, bakit? Bakit na naman? Halos bakit itong mga kanta ni ano ba? Pumunta kami dyan sa The Grotto, sabi ni Sis Ilongga. O, pumunta kami din minsan doon sa Grotto. Daming tao. Na-vlog ko, hindi, nag-video ako noon. Kaso, nung pumunta kami sa, tawag dito, Grotto sa may loob, walang lumabas. Pag sa buhay Hindi namin alam kung wala ka. Aanhin ang pag-ibig Puro bakit? sabi. isa. Sinong aking tatawagin? Sino? Puro bakit na daw yung kinakanta. Sige lang. Mamaya kanta yan. Susunod yan yung ages. Bakit? Bakit kanta na yung ages? Oh. Parang, Sige, banat na yan. Bakit? Wala pang dumidikit. Yan kasi yung request ni Papa Biker. Bahala ka dyan. Sige, banat. Bakit kaya? Mga bikers. At sabi niya kasi bakit? Kaya kinanta ko lahat ng bakit. parang ulit, sabi ni Kapsat RJ. O ayan, sige na. Kakantahin ko ng bakit ha. Bakit pa nakilala ko ang puso ko? Ayan tuloy, nasira yung boses ko. Ayan, welcome. Ayan, welcome, sis. Thank you so much. Nasira na yung boses ko. Sandali lang guys ha. Kayo kasi. Sandali na lang. Walang tulad yan ah. Ayan, let's welcome our new member. Share na eh. Ayan, thank you, Sisi. Welcome sa Ilocana. Oh, O VIP. ayan, bakit nga ba mahal kita na naman? Oh, Sabi ni RJ, play kita. Start na, Papa Bikers. Oy, China Oil. Sana all, play mo din ako ha. Start na din. Share na A. Taga saan ka? Share na A. Nasa Pinas siya. O sige, having you near me daw. Try ko. Having you near me. Oh, maganda yun. Katahin na yan. O, sana may music. Sis, pwede ko ba ipatugtog to? Nasi-share ka ba nito, having you near me? Okay lang yan. Sige lang. Pwede? Sige lang, kantahin mo lang. No, I mean like, ang music niya, ang music. I don't know. Hindi. Okay lang yan. I-mute ko na lang or i-ano ko na lang. Sige, ayaw, wag na lang. Uy, okay lang. O, sige, okay lang, okay, sige. Ano ka ba? Talagang kukantahin niya. Gusto niya yan yung song din Hindi yan. lang ako, kasi ang sakit na ng tenga ko eh. Ang lakas kasi ng ano, music. Bahala ka dyan. Ano mo na lang.
Sige na, kantahin mo na, ipatugtog mo na. Pinatugtog ko na nga eh. Ala, ang lakas. Huwag masyadong malakas. Oo nga eh. Pang lalaki yata to eh. Oh, lalaki yan. Pa? Hindi. Gusto mo ba? To you and never too much. Dan sa'yo, Pilipinas, sabi ni Blair. Say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's used. I can do so much for you. I want you, loving you, Wow, okay na. holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. Sabay hilik ni... Tonight it feels alright. Feels so right. Hindi ako yung kumakanta, kabsat. You get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. That I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay, never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Oo, aakyat ako pero hindi ako mapapakita. May new version, hindi magpakita. RJ. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Oh, ayan. Tapos na. Oh, Ayan. galing, no? Yay! Wala ba kayong kamay dyan? Palakpak naman dyan. Sana umaakyat din Ayun sa ha. akin. Kami, ala. Nag-jealous Sarap pa si pala RJ. Sana Tataas yan. yung banana ko. Hala ka. Nakakita ako ng marami kasi para tataas yung banana ko. Blair, punta na. Sabi ni... Ayan, ayan. 12 na lang, guys. Mag-800 na. O, Oo, kanta ka para magkaroon ka ng maraming banana. Sige, kakanta pa ako. Naloka ako dito. Wala na talaga akong busis. Ay. Blair Tyler. Blair Tyler. Yung ano ha, yung lower tune lang kasi ano, hindi ako higher. Lower ako. Okay lang.
Hahanap mo na ako ng pizza. Ayan, dikit-dikit kayo dyan guys sa baba. Blair, punta na, sabi ni Sis Sherna. Ayan, shout out. Ayan, tadikit din po sa ating new member guys, na si Sis Sherna A. Save and reuse your spray. May ads yun Oh my. Having you near me. Ayan. Dalawa man yan, tuwad mo. Oo, may nagtuwad ulit. Hayaan mo May siya. tumuwad ulit. Tumuwa at sa kanta ko, nagsiselos. Oh, tumuwad. Sherna A Dalawa dan po na. sa tikit. Kalambang po, sabi ni Pinoy Spain Channel. Hayaan mo siya, kabsat. Andyan lang yan. Included pa rin yan. Kumbet data, ubet na data. Like me and you. Ayan. Yung Ilocana, Blair, C. Palitan mo yung K ng C. You feel it too. And I would run away. I would run away. Yeah, yeah. I would run away. I would run away with you. 'Cause I've fallen in love with you. No, never. I'm never gonna stop falling in love with you. Close the door. Lay down upon the floor Magpakita ka daw, Sisi. by candlelight. Make love to me through the night. 'Cause I have run away. I have run away. Yeah, yeah. I have run away, run away. I have run away with you. 'Cause I'm falling in love with you. No, never. I'm never gonna stop falling in love with you. Dapat pag maganda at magaling kumanta, nagpapakita. You. Hindi naman ako maganda. And I have run away. I have run away. Yeah, yeah. I have run away, run away. I have run away with you. 'Cause I'm falling in love with you. No, never. I'm never gonna stop falling in love with you. Falling in love with you. No, never. I'm never gonna stop falling in love with you. With you, with you. O ayan, walang nadagdag. Yun na, dumagat na. Yun lang ang tao na bago kanina eh. Hindi siguro nagustuhan yung kanta. 7. Umangat si Simply, naging umangat ng 3. Tapos kumansya siya ulit, akala niya may dadagdag ulit, pero wala pang new wala pang new viewers.
Laya po. Kaya Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, magdikitan lang kayo, 6 million. Walang dumikit. Ano, gusto niyo pa ako kumanta? Tapos walang nagdidikit. Ano ba yan? Kanta pa, sabi ni Papa Bikers. Bakit asan na si Binis? Naubusan ng tinig. Ang daming tao kay Madam Kiaisis, oh. Ang daming pa-premyo dun eh. Nag-ano ako doon para paangat, nagpa-entry ko, tapos wala ako doon. Patay. Try ko nga tong paubaya kasi hindi ko alam to kantahin eh. Maganda kaya ang pakinggan yan. Try mo nga. Ayan ba? Hindi ako marunong kumanta nito. Kay Moira. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Tama ba yun? Lano. Hindi pala ako marunong. Sandali. Wag na lang. Sa chorus lang pala ako marunong. Hindi na talaga ako updated sa mga Tagalog song. Sure. Ayan, salamat. Oh, nabawasan din ng tamsak. Oh. Isa. Ayan, 10 million in the house or 9 million. Ayan, shout out sa inyong lahat. Blair Tyler, 30 Dan, full pack, sabi ni Pinoy Spain Channel. Ayan, hello. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Everybody needs Beautiful melody. When the night's so sorry. 'cause there is no guarantee that this life is easy. The world is falling apart and there's no light to break up the dark. That's when I look at you. When the waves are flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's when I look at you. When I look at you, I see forgiveness. I see the truth. Love me for who I am. Like the stars hold on the moon. Right there where they belong. And I know I'm not alone. Yeah, when my world is falling apart, when there's no light to break up the dark, that's when I look at you. When the waves are flooding the shore and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. Just like you dream to me. Killer just call us that. Chorus.
all I need, every breath I take. You're beautiful. When the waves are flooding the shore and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. I look at you. Yeah. You appear just like a dream to me. Ayan. Walang nadagdag? Ano ba yan? Spending my time. What's the time since already morning? I see the sky is so beautiful and blue. Hagdan na Joe, sabi ni But the only thing Ronald. showing is a picture of you. Oh, I get up and make myself some coffee. I try to read a bit, but it's already too thin. I thank the Lord above, you're not here to see me in this shipping. Spending my time watching the days go by, feeling so Thank you, small. Sis Ja. Stare at the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time. I try to call, but I don't know what to tell you. I leave a kiss on your answering machine. Oh, help me please. Is there someone who can make me wake up from this dream? Ooh, spending my time watching the days go by, feeling so small. I stare at the wall, hoping that you are missing me too. I'm spending my time watching the sun go down, full of the sound of tears of the clown, prayers gone by. I'm spending my time. My friends keep telling me life will go on. Time will make sure I get over you. Oh, this is a game of love you play to win, only to lose. Oh, I'm spending my time watching the days go by, feeling so small. I stare at the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time watching the sun go down, will sleep to the sound of tears of
like a love rare gone by. I'm spending my time. Ayan, shout out Million. Ayan, may nag-echo. Ayan, hello host, thumbs up dan. Sabi ng Dada Channel. May nag-echo. Sandali, sis, may nag-message pa. Sandali. Ayan, shout out. Hello host, thumbs up dan. Hello Auntie Dada. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay nyo. Ronald Kumilang Dan from Blair Tyler 30 Channel. Ayan, nahulog si Natoy or si Ronald. Hulog si Ronald. Hindi nagustuhan yung kanta ko. Simply hataw, more, sabi ni Papa Bikers. Manang kakadan Papa Bikers, nabawasan na nga yung yung banana ko. Ano ba yan? talagasan ng isa. 788 na yun kanina, ha? Oo, Seven. nalagasan ng isa. Ayan, Ilocana. Ayan, buti pa si si Blair Tyler, umaangat. Ayan, hello. Haha, nalagasan pa isa sa tinatawanan ka ni Papa Biker. Oo nga Papa Bikers. Idagdag mo nga yan. Dagdagan mo nga yan. Baka mayroon pa marami dyan mga batos Ayan, 6 million. Saan na kayong mga iba dyan? Hala, sorry sis. It's okay. Sige, kanta pa ha. Ayan. Nakadikit na 5 ako sa'yo, simply. 5 na daw yung ay. Yun pa pala. Ayan, 4 million in the house. Nakatulog na ba si Filipina? Busy lang. Understand the things I say. Don't turn away from me. 'Cause I've spent half my life out there. You wouldn't disagree. You see me, do you like me? Do you like me standing there? You notice, do you see me? Do you see me? Does anyone care? And happiness was when I was young and we didn't give a damn. 'Cause we were raised to see life as fun and take it if we can. My mother, she hold me and she hold me when I was there. My father, he liked me
Oh, he like me. Does anyone care? Understand what I've been. Oo, nabawasan ni Lamon yung isa. It wasn't my design. And people everywhere think something better than I am. I miss you. I miss 'cause I liked it. 'Cause I liked it when I was there. You know this. You know you didn't find me. You didn't find me. Does anyone care? And happiness was when I was young and we didn't give a damn. 'Cause we were raised to see life as fun and to take it if we can. My mother, she hold me. She hold me when I was there. My father, he liked me. He liked me. Does anyone care? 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 Do, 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 do. Sige, iwan lang kayo ng bakas, guys. Magbabalik po mga yan kapag nag-check sila. Salamat. Alam mo yun, sis? Hindi. Cranberries? Cranberries? Ganun lang ako. Kaloka. Kahit gusto kong kahit mahilig sa kanta, yung kanta inayawan naman ako. Oh, ayan, Papa Bikers na naman. Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I feel you know. Pull me out in time, though. Let me down. I see it. Uy, sandali. May naisip ako na kanta. Yung buwan na lang, buwan. Hoy, ang taas niyan. Eh, yung kaya mong kunin. Ayan. Pang lalaki na naman nga kanta. Kasi lalaki siya. O ayan, You and I Collide. My favorite song. Ay, hindi pala to. Hindi, mali. When love and hate collide pala. When love and hate collide.
Next. Oo, When Love and Hate. Sis, maalala mo yung kagahapon mo. Buti hindi stricto si Ilocana, hindi ako na-spam sabi. Hindi. May ano naman siya, oh. May tawag dito. May text kasi siya at saka hindi lang emoji kasi. For the laundry time, I get your number, but I ain't gonna make that. When divided we stand, when united I fall. Got the time, got a chance, gotta make it. Got a hands on your heart, gotta take it. All I know, I can't fight this flame. You could have the change of heart if you would only change your mind. 'Cause I'm crazy about you, baby. Time after time, without you and night alone. It's like a year without you, baby. Do you have a heart of stone? Without you, can't stop the hurt inside. With love and hate collide. I don't wanna fight, oh. I don't know what fighting is for. When we treat each other, baby, like an act of war, I could tell you million, and it would come and surface. When the truth is like a stranger, hits you right between the eyes. There's a time and a place and a reason, and I know I gotta love to believe it. Ayun, hello Kapsat. May dumikit sa'yo Kapsat kanina. Amor. Kapsat Amor. Without you and I alone. It's like a year without you, baby. Do you have a heart of stone? Without you, can't stop the hurt inside. When love and hate collide. Welcome Kapsat. Ano, tama na yun? You could have a change of heart if you would only change your mind. 'Cause I'm crazy about you, baby. Crazy, crazy with you one night alone. It's like a year without you, baby. Do you have a heart of stone? Without you one night alone. It's like a year without you, baby. If you have a heart of stone, without you, can't stop the hurt inside. When love and hate collide. Bakit umiyak si Ronald? Ano ka na, nasa taas ako. Ho, sabi niya. Ano? Wala si ate, kanina pa ako dito ate, oy. Kawawang nilalang. Si ate, Ilocano. Knock, tao pa. Sabi niya, oh. Tao pa. Sabi niya. Ayan. Ronald, kanta ka, Ronald. Hayang buhay, day off. Day off of the day. Ayan, 8 million in the house. Busy ka ate, Ilocano, no? Kaya ngayon mo lang ako kinuha.
Ayan, naging 10 na. Sino yung dalawa? Ate Lucana, Ah, busy ka no? ano sabi mo, Ronald? Hindi ko marinig. Sabi ko, busy ka. Hindi mo ako kinuha kanina pa ako sa taas. Nasa taas daw si Ronald. Nandito na siya, oh. Si Natoy. Ronald, Yes. dagdagan mo ng pakidagdag naman ng tamsak sa bago kong upload, por favor. Ayan! Hello, Sisi Nika! Sa'yo, ano, Filipina Country? Bakit ka, Sisi Nika? Oo. Hindi ko nakita. Hindi nag-notif sa akin kanina. Oh, malamang ka. Punta ka sa profile ko, hanapin mo yon. Oh, sige. Ayan, Bakit? 11 million Okay. Approve. to my all Copy. the spice. Thank you, Pinoy thank you. Spain on the way. Lalab, sabi ni Papa Bikers. Daan lang ako, Sisi. 10 minutes live na ako. Okay, Sisi Nika. Thank you. Love you. Mwah. Ayan, binaba ni Nightbot ang bahay mo. Hi, Nika, put. Mamaya, te. Oh, sige lang. Maganda Sige ba lang. yung... Ganda ba yun? Maganda yon, maganda. Maganda. Ayan. Kumusta na ang hasang mo dyan, Nika? Asang. Ayan, guwapa Pamilat Pilipina, country life in America. Ayan, Pamilat daw. Ayan. O, saan na yung kumakanta yung singer natin? Nagtampo na kasi nalagasan ng isang banana. Hindi na pala ako nakakantahin. Hindi, uubusin ko na yung boses ko ngayong gabi. Sa ilalim ng puting. Puting, what? Andyan si Nika. Buwan. Ano, hilig ko Ayan, ni lalabs, miss you, sabi ni Nika. Te, yun na lang, te. Kantahin mo, te. Yung ano, sa ilalim ng puting... Nika, kakantahin ko yung favorite mo na kanta. Huwag ka munang aalis. Pang watch hours namin. Yung favorite na... Kahiga lang si Natoy, sabi ni si Natoy, Ayan, si Nika, Tika, si kakabayin ko Ronald na. yan. Naalala mo si Ronald? Alam, Ilalim ng puting... ayan, Nika, Yellow. Yung favorite band mo na Coldplay. Look how they shine for you. In everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along. I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called Yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all blue. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. 'Cause you know I love you so. You know I love you so. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing you do. 'Cause you were all yellow,
I draw a line. I draw a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Ayan, my ever favorite thing in the history of America. Skin bones turning. Nahulog, log ako, sabi ni Cause you know, for you I bled myself dry. For you I bled myself dry. Nahulog si Ronald again. Paupo-upo kasi. Mahina ang kapit ni Ronald. Mahina. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things that you do. Umalis na si Nika. Ayan, bakit naglalagkad, bakit ang hinang signal mo, ano na, Toy? Ho, sunog mo na ako. Bye-bye Nandito po. ako sa labas, Ayan. te. Good night, Kabsat Pinoy Spain Channel. Thank you, Night, Kabsat. Thank you. Ayan, thank you. Nasa labas kami, te. Ah, Nagtambay kasi, day off. Bukas, trabaho na sabi mo, naman. Jire ko na. Give me the charger, please. That one. Ayan, shout out sa 8 million. Gwapo ka, nagkadpax. Your winter. My squad of Lah. 15 vehicles. Simple Jen. Bakit? Simple Jen. Ah, Kantahin mo. Kantahin mo Ayan, yung 9 Like a Rose. million in the house. Salamat din po, host. Umalis na Bye, kayo, all mga tao, Kabsat. eh. Sabi ni Pinoy Spain Channel. Ayan, good night, Kabsat. Good night. Thank you. mantalang ako. Like a Rose ba? Simple Jen. Ha? Like a Rose. Anong like a rose? Yung ano ba, kanta sa E1. Kakanta ko may- na scientist. Guys, may live pala si Venice in 27 minutes. Hindi mo yun alam na kanta? Hindi. Ay? Akala ko may link. Rose, you give me room to grow. You show me how love I need. You give me faith so I can see. You open up the door. Words of anything grows. Like a rose daw, sabi. So you give me sweet and like a rose. That one. Ayan, salamat. Yan Ewan ba? mo, Simple Jen. Tumingin sa salamin. May anghel nakatingin. Yan yung Tagalog niya eh. Dadala ng Diyos para sa akin upang ikaw ay mahalin. Kabsat Lube! Happy birthday, Nagka-rose na ba yan dyan, Ronald? Happy birthday for me, busy Kabsat. Pagpasensyaan na kon. Nagka-rose na ba Ayun, yan okay dyan? lang, Kabsat Lube. May katuloy nga to. Busy ka. Like a Rose. Yan yung Tagalog ng like eros. To me. Tumingin sa salamin. Sorry.
You don't know how lovely you are. I had to find you. Ayan, nagbawas na naman ng tamsak, oh. 44 na yan kanina, naging 43 na lang. Hindi, natanggalan ko ng mga jacket lahat-lahat kasi linabhan ko. Sorry naman, kabsat. Kaya namulikan, garo din. To the star. Kinam awan. Ay, hindi ko yan maintindihan. Hindi ko maintindihan yan. Nam daw, bad yun, bad. Ah, ganun ba? Nadarama mo, kaibigan. Ang problema, approve na ko kabsat. Wow, next naman, congratulations on the way na ang iyong pin. Kabsat Lubi, dikitan tayo. Kuna na ni RJ Rabanera. Ayan. Bumalik na ang ads ko. Ayan, next naman, oh, di ba? Kasi after 6 months kasi kapag hindi pa daw ilang buwan ba nawalan ka ng pin. 'Di ba? 9 months na. No. Na-license siya ng na-approve na. At the pin call, ay may pin ka na dumating na. Wow, congratulations kabsat. Te, Ayan, si Idol, sahod na. patino ka 9 na. months. Oh, Si Blood Tambayan Club na nawala ng ads. kasi wala pa yung pin niya, 'di ba? Okay. Oh, kasi kung wala ka pang pin ng mga 6 to 9 months, mawawalan yan ng ads. 9 months bago nagka-pin. O si Kabsat Luby, 9 months siya bago siya nagka-pin. RJ, hello! Kuna na ni Kabsat Luby. Babalik din yun. Te, Babalik din yan kapag na-approve yung pag-apply niya. Mag-request ulit siya ng pin. Babalik din ni Lolo yung kanyang ads. mga 1 linggo. Minsan nadarama mo kay bigat ng problema. Minsan nahihirapan ka. Baka tapos na yung ni-play ko. Tingnan ko nga. Kapag umakyat ako, mabubulalaw kayo amin. Okay lang, akyat ka dito. Na-miss you kaya. I miss you, Ampang. Kinam, akyat ka na dito. Oo nga, tapos na siya. Finally. Simple Jen, i-play mo din ako. Maawa ka naman sa akin. Naloloka ako sa'yo. Maawa ka na daw. Yung boyfriend mo nagmamakawa na. Ay, naku. Nagmamaawa ako sa'yo, Simple Jen. Uy, sumali ka. Watch Sabi ni Kabsat Luby. Ayan, Kabsat Luby, kumusta na? Para speak. Charot. Ate Pilipina, Uy, pahingi naman Ano? ako ng pang-birthday ko kahit wala pa nga ako yung pin. Wala pang pin. wala. Hindi pa dumating yung pin mo. Wala pa. Hanggang ngayon. Ayos naman po, sabi ni Kabsat Luby. Ayan, akyat ka na dito, Kabsat Luby, kahit saglit lang. Uy, na-miss kaya kita. Ampa. Masakit sa bangs pag wala pang pin. Aroy. Oh, sa Pilipina, wala pa yung kanyang pin. More than 1 month na. Coming back to me. So Coming back, so coming back to me now. now. There are moments of gold now. Fresh from so There are things there are nights of endless pleasure. There was more than an illusion. Oh, si Kabsat Luby, nag-manual siya sa pag-request ng pin.
Kumakain ako, nagluluyo ako, bulalo. Nagluluto daw siya ng bulalo. Ang sarap naman yung bulalo. Tamang-tama sa malamig na panahon. Alisin ko na itong mga naka-flex, ha? Nabawasan din ng isa si ano. About you coming back to me now. It's no So coming back to me na. Bulalo tapos may sausawan na sili at patis lemon. Wow, ang sarap-sarap. Ikaw na. Natoy. Natoy. Gawa kaya tayo ng compost ng natoy. Natoy. Natoy, di na. Ano, ipalipat ko kayo dun kay Benis, ha? Magpirito. Mag-LS si Benis in 19 minutes. Simply Jane. Asa na ba yung hinihanap ko? Bakit pumunta ko sa Facebook, sa Hindi YouTube? pa, akyat ka muna, Akyat ka para hindi ako magtapos. May isa naman akong, may iningyan naman ako i-video doon. If ever. 10 hours. Monday. Ate Pilipina, kailan ka ulit magpag-games kaya? Okay, ano pagbuhat? Okay. Ate Pilipina, Hoy, kailan ka magpa-impre? wala, hindi naman ako Tapos sanay nahihiya na ako mag-live. May hiya ka pa sa lagay mo na yan? Wala kang hiya, akyat ka dito. Ate Lucana, kailan magpa-entry ka na, Ate Lucana? Wala kang pa-entry, oy. Tapos na yung aking palaro, oy. Hindi ka naman nag-attend. Kaya nga, wala siya. Wala ka kaya nung nagpalaro ako nung birthday. Nung birthday bash, sayang. 200, 150, ganun palaro doon. Naku, sayang. Busy. Tapos sabi ko sa'yo, magpa-entry ka doon sa FB group ko. Di sa, kapag nabunot yung pangalan mo, 500 yun. Oh! Busy ako noon, Ate Lucana. Trabaho ako noon. Saan ka nag-work? Hindi ka pa nag-send ng video greetings. Bugbugin kita dyan eh. Sorry naman, Ate. Sorry. Kasi busy talaga ako. Hindi na natin bibigyan ng load ang Pilipina. Wala na yan. Oh, dito na si Kapset. Lubi. Uy, magpakita ka dyan, ampa. Sorry naman, Ate. Kasi busy talaga ako noon. Low night Ayan, hanggang sa sa 5 million in the house. Pag Sabado kasi sa Lunes, busy ako yun, Te. Naimbag nga bigat yung amin, kinayo amin. Shit. Ura yun, Netan. Klaro, kablangaw lagaro na dapat itibalitok na. Talbag. Kaliyan nyo na yung balitok na. Nangina sa balitok. Wawak naman. Ayan, nagsahod ka karodan? Matipay. Awampay, matipay. Nagsaudak to ng mga 1,000 kasi. Yan, nagtanungan. Kasano ka makaipon, di ka mag-active. Madi nga pakita, taji kili-kili na basa. Di pa ako naliligo yung kilikili ko basa, tas may lupa pa. Una yan. Sino ba yung piniplay ko? Ano ba yun? Ayan, Basan si natin. 5,000. Ayan, oh. Asan kayo ngayon, Ronald? Ko Nandito nasa sa bahay. labas, Te. Nasa labas ako, Te. Ako nasa loob, sa kusina. Bahay. Pupunta kami ng mall. Simple Jen. Kala ko si Jen to na Simple Jen. Dikitan mo kaya si Kapsat, si Simple dyan kasi
700 plus pa lang bahay niya. Diyos ko, nung kasagsagan ng pangingisda, nagdadagdag kami ng mga 20, 30. Si Simply Jen, kantahan mo siya, Sisi, para bigyan ka ng ng banana. Sandali. Kuya, Sandali Kuya. lang. padikit din ako kuya, road to 1K po kuya. Road to 1K. Ano yung didikit natin, rugby o super glue? Buset. Inapoy or laway. Ano daw, espalto daw yung indidikit mo kay Natoy. Espalto. Una yan. Pagkatak tikili-kili ka gulay. Mababos at tikili-kili ka niya. Nagado nga pa kitam, data pa kilikilim. Okay, isa na lang kulang, sis. Matatapos na rin ang kalbaryo ko. Bukas na yung isa. Isang linggong pag-ibig. Ayun. Suko. Nagutom ulit na naman ako. Nakakain ko. Hindi ako makadikit ngayon lang. Tag doon. Magparamdam kayo sa magparamdam kayo sa video ko. Magparamdam? Ano ba yan? Magparamdam kayo sa walang kwentang video ko. Sabay ganun, walang kwenta. O sino ba yan si Kabsat Luby? Magpakita ka naman. Nandito po ako sa Pakita mo daw yung gabuhan mo. Kagwapuhan mo. Taga po ako. Ipakita mo yung yung niluluto mo. Isa po akong igorot. Uy, wag kang magsabi ng ganyan. Ang gagwapo yung kanila. Isabela siya, taga Isabela. Siya yung kapatid ni Carrot Boy. Kapatid na yung Carrot Boy yan, si Ampang Boy yan. Ampang Boy. Kapatid niya pang ba yan? Si Ampang kapatid ng Ampang Girl yan, si Ampang Boy yan. Asa na si Ampang? Busy rin si Ampang eh. Ay, nagpapayaman si Ampang. Sana all. O sinong Gusto pa yan. magbibigay ng banana dyan? Tapos, Simple Jin, ako Simple Jin, road to 1K. wow! Buti ka pa. Uy, tamigay mo yung iba sa akin, Rono. Dinikit ko na kaya lahat sa'yo, Simple Jin. Nakaraan pa. Kok. Uy, Rono, parang stress ka. Ano bang problema natin dyan? Hindi, papunta kasi kami ng SM. Si Natoy, bugbugin kita, alisin mo yung balbas mo. Alisin mo yan kasi nakaka-mature eh. So, wala kaya. Ano ba yan? Anong Ampang, ipakita. Ayaw yung kilikilip. Uy, boy, shit. Di kilikili naman, pakita na. Ish. Ate, pag tatanggalin ko ito, mapapapangit ako ito. So this goes that one. I got Huwag another. mo na lang tanggalin, Ronald, para looking handsome. I opened it. Yeah, go ahead. Tama. Kasi pag tatanggalin ko din to, Sabi niya, tama. mapapangit ako. Wait, dagdagan niyo na yung banana ko, please. Grabe na yung boses ko. Kinanta ko kanina. Walang nadagdag. Kunti lang. Grabe kayo. Ilan na ba yung tao dyan? Ilan lang? Ay, 5 lang pala. Hoy, yung 5, yan yata yung umakyat. Ano, ilan na? Oh, 5 talaga siya. 5. Asin. Okay lang yan. Lahat ng viewers natin ay yung nasa taas. Nasa taas nga. Ay, wala.
Kuya, pag-graduate naman ako, kuya, road to 1K. Ilan na lang yung kulang mo, Ronald? Nagaya ka ni Kapsat Luby, oo. Nagtatago ka dyan kita. Oh, ha? Oh, ha? 27 na lang. Ay, ang dami. Ay, ang liit. Ay, ang konti na lang. Oo, dapat, ay, Kapsat Luby, next time kapag magpalaro kami ng dito sa'yo, ikaw ay magpapalaro, hindi nila mahulaan yung mga palaro mo. Tapi manukurang ni Natoy, manupay kurang ni Natoy. Bugbugom, Road to 1K i-check mo po. dadi, i-check mo data balay na bugbugom no ulbudan na ka. Kuya, road to 1K. Pag-graduate po. Tapi madi ka pinag-graduate. Nakakaawa si Ronald. Pag-graduate po. Ay, road ano, to 1K. sabi ni Kapsat Luby Natoy, sabi ni Kapsat Luby Natoy, kapag niloloko mo siya, bubugbugin ka daw. Oh. Aray ko. Ako rin, Ronald, na makaawa ko. Graduatein mo na ako ng 800. Buti sa iyo, Ayaw. 1K. Ako, Guys, 800. may kasama tayong parang timang. Bakit nagtatago Uy, yung mag-ayos kayo dyan. Kapangit tingnan para kayong tinutorture dyan. Kuya, Hindi mo kayong ganyan. Baka sabihin ni Lolo na kayo dyan. kuya. Pag-graduate po to 1K. No, ubingat pa, 21 pa lang. Kuya, pag-graduate ako, road to 1K. 27 na lang kulang ko sa akin, kuya. Ilan pa daw, 27? Opo, 27 po. Hindi nga. Opo. Di ba tilo ka na? Atilo ka na. 87 na daw siya, Kapsat Luby. Sabi niya, 27 na lang. 27 na lang kulang sa 87. Ronald, nagugutom Grabe ka ba? Yes, simple Jen. Kanina pa ako nagugutom. Oo, sa tingin ko nga. Kumain ka muna. Pupunta kami ng isiin, doon kami kakain. Kapsat Luby, pahingi ng bulalo. Pahingi ng bulalo. Pahingi ng Mag-isip bulalo, kami. uy. Wow, may Yemen sa all. Mayaman sa utang. Buti nakaalala ka pa, Ronald, no? Buti Di pinupuntahan mo pa ako. Buti pinupuntahan mo pa ako. Bakit nangikita ka sa iba, Ronald? Kaya makabaksa dyan ulit po ko, daw sa bawunan. Ala, Taglinggo, lagyan mo ng isang balde kasi na tubig para hindi siya, masugunog. Atilo ka na, pag linggo, pre ako. Pag Lunes, Sabado, hindi ako pre. Busy ako noon. Okay. Diyan, dami mo ng pera ngayon. Puro ka busy. Hindi. Grabe, sa Bayad dugo mo talaga yan, Ronald, no? Sa dugo mo talaga yan, workaholic ka talaga. Na, Single ka pa nga lang eh. Breadwinner ka ba? ano? Breadwinner! Breadwinner! Breadwinner yung ikaw yung ikaw yung Ikaw yung inaasahan na mabuhay yung mga pamilya mo. Walang ganun. Hindi, lahat naman kami nagtatrabaho pangilan ka kapatid. Pang-tatlo. Ilan kayo? 4. Sige. Apat wala ka. Wala. Family lang kami, 4 lang kami. Kasi, Ay, grabe pala, no? Workaholic yung nyo, yung mga bloods nyo. small family lang kami. Para masaya. Sige na nga, mag-ismeal ka nga. Mule! Ayan. Ayan, Kapsat Luby Dan from Blair Tyler 30. Balikan mo yan, Ampang. Parang Amor Ganitano. Nabuburo Alam, kasi ako pag wala akong trabaho. Sige, mangingisda ako, baba ako. Sandali lang. Oo, Ronald, tama yan. Dapat talaga, exercise mo yung katawan mo kasi pag sa bahay lang, umuupo, wala rin patutunguhan. Walang pera, wala. Kagaya ni Chris, walang pera, nakaupo lang sa bahay. Ganda yung Mangingisda muna ako. Sana yung Mangingisda ako, ha?
Mangingisda daw muna siya, bababa daw siya. O dalingan Sige, mo, dalian mo mangisda. Hindi ba yun pwede Mag-live mangisda kahit sa taas? Mag-live din ako, te. Maya-maya, te. Mga 3:30. Siguro, hindi nag-iisa lang cellphone niya. Kaya hindi yan Cellphone kasi makaisda gamit. ka. Cellphone yung gamit ko eh. Hindi ako makisda. Ate Hindi Pilipina, siya mag-live makaisda din ako kapag 3:30. Wala Kasi naman taong, naka-close wala yung, ka namang iisdahin, naka-close yung ano. Apat lang naman. Kasi naka-close yung 10 kong laptop eh. Wow, 10. Sana all. Charot. Uy, pamigay mo yan. Isa nga yun. Nagpangas. Ayan, dagdagan yun. Parang internet cafe yan 10. Ano, marami na sanang marami na sanang mayabang kung hindi niya inako lahat ang kayabangan. Kat, nagmanana nga eh. Maganda yung nag-YouTube ka tapos may-ari ka ng internet cafe kasi ang daming Sabi na kapsat, maanusak data kinapangas akin maanusak ta kinaangdod mo pero di ta kinapangas mo jak maanusan ka na. Anong Tagalog nun? Anong magandang Tagalog nun? Thank you. Kaya kong Thank you. may salang laptop ko. Yes, may isa. Sangang pulong hawan ti zero na, O, di ba? Pag ako yayaman, te. Te. Pag ako Yan, yayaman, Blair, te. hello. Magawa ko doon ng ganyan, te. Yung alin? Pag ako yayaman, maganon ako. Internet cafe? Mm. Marami na internet cafe ngayon. Mag-business ka na lang. Magtinapa-tinapa ka lang. Ronald, pag ikaw yung maalala mo pa kaya ako? Saan na nga makikita ang notif? Sabi Siyempre. niya. Sa Gmail lang pa. Pa kaya ako, Ronald? Siyempre, hindi naman ako mangiiwan ng mga kaibigan. Hindi ko iniiwanan sa ire. Sa comment mo titignan. Basta mga kaibigan ko, hindi ko sila iniiwanan sa ire. Sila lang nang iiwan sa akin. Next naman. Humuhugot pa. Charot. Ayan. Grabe ka naman, Ronald. Nakita ko nga yung mga friends mo dyan, ang dami. I feel you. Mahinaw. I feel you. Laging iniiwan. Wala nga sila ngayon kasi nagsiuwian kasi linggo bukas. Trabaho Saan na yun? naman. Di ba sa comment mo siya makikita or sa Gmail? Kung may mag-notif sa'yo, sa Gmail naman yun eh. Nahulog si Oldovi. Hindi, mangingisda daw siya kaya bumaba. Mag-live na lang kaya ako ngayon, no? Parang kailan lang Sino? ang mga pangarap natin ay Di kahirap. Pilipina, ikaw na lang mag-live. Di Pilipina. Hindi Pilipina, matutulog na yan, uy. Oo, kasi na dito, Ronald. To AI, dito. Umaga na dito. Ikaw Uy, na lang nag-live na simple. pala nag-live na si Vanks. Mag-live ka na lang, simple Jin. Tambay ako para... Nag-live na Makaakyat. si Binis. Ano ginamit niya, te? StreamYard? Si Binis? Mm. Oo. Papasa nga ng link, te. Akit ako doon, te. Maghanap ako doon ng mga StreamYard para mangulit. Magkakit-akit ako. Kantahan doon. Wait lang, ibaba ko yung... Sis Jen, mag-end na tayo. Kasi ilang oras ka na ba? 2 hours 2 na. hours. Ilang Higit. oras ka? Punta na tayo kay Binis. Kakahiya. Naka-isang oras, nakadalawang oras ka lang, sis. Okay lang yan. Sige. Mag-end na tayo, guys. Punta na tayo kay Binis. Ipalipatin ko kayo doon kung gusto nyong pupunta doon. Sige, mo na, ibaba mo yung yung link. Yung link, te. Link. Okay, kasi mangisda daw si Nasaan yung line? Nakita kang love life doon, ha? Isipin mo ako. Lipat po tayo dito, guys. Wag ka daw Sige. humanap ng iba. Bye, Ronald. Bye,
Bye, Good sis. night. Ano, magkita-kits pa tayo Walang doon? mahal ko si TJ. Kita-kita tayo dun, guys. Kita-kita tayo dun Bye. sa kabila. Bye. Bye, everything. Bye, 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 bye. bye. Love you all. Thank you sa lahat ng mga pumunta dito. Thank you so much. Bye, guys! Bye, Kabsat Luby! Gusto mong pumunta sa kabila? Ayan yung link. Ayan. Love you, Kabsat Luby. Love you. Bye-bye. Mag-end na ako. Bye sa inyong lahat. And thank you sa lahat ng pumunta dito sa aking live stream. Ayan. Salamat sa dalawang tuwad also. Bye-bye.